Brad. Oh. Daw ka pala. Oh. Pwede ba kayo ni Bang Suso? Ano ka luwan? Oo, Ay, yung ko pa sa nang kasusaraw. Para ibang itsura ka ah. ang ganaan pa rin magkasungkan. Ay, patukawan na dyan. Madali unang bulong ka yan. Kaya na ka mamanoy? Nakulo na akong pinulong ka yan. Ang Brad, Sige na tabi. nag-ano yan, pagtitherapy. Araw kayo niyang pagtherapy ka, pero anta kayo. Para inom yan. Nag-inom ka, ma'am. Nakakata ba? Nasa ba? Nag-inom ka pa. Ayaw na strong ka na mapili yun. Araw, magsakay ng diet. Wah, Sanda na. Ayaw, Hindi ko na pinanso ka, bahala na ka mo ka ni. araw kayo niyang pag-ano ka yan. Ang pag-therapy ka yan, araw kayo niyang tagayan ng alak. Pala ng game. Araw kayo ng alak, di tagayan yan. Tapos, duwa, ano siya? Balo daw. Hindi nga, araw kayo yan. Sa sarili iyan na therapy. Kangaling magaling. Tapos, yan, hindi nga. Ay, siyempre, iano mo giraray sa tagayan mo giraray sa kang alak. Hindi mo Tapos, dakol-dakol. Hindi mo kagaya dakol-dakol yung biniglahan. At manalagtay na ito sa pagbaw mo di malisulit eh. Uy, utang mga ulit sa kong mo sa coke. Ganun mo sa coke. Maraming kainis. Yun ang putaan. Pumalik ka magkaya. Sige. Ano na? Ayun, sa tabi. Yun sa tabi. Ay, maray pa iyo. Masaya ako po. Pero tama na ito. Ayang. Naya. Ayang. Bigli na. Ikot ka. Hindi naman. Tirapi pala ng abot kaya. Inom. Tayo binalik sa banya. Walang Bata nagkakahalo. Tumilano. Pagkag sa ano. Sa baso. Inuman daw kaya, inuman daw. Wow. Nangili dito ayun.